lumad yung mga kalabere kita. Hindi, napalit na sa ang ginikan. May kapakuan. Gusto nila mga apelidos kung baol. Hindi mo kung kalabere yun. Sila pwede Cagayan. Cagayan mo na si Plaza Redel. Kagayan. Sila Cagayan naman. 1-3. So Tagbilaran? Agi? Tagna. Sa una 350 ra. Hindi daw nagtag. Mga before pandemic. Silay mo? 700 kapil yan ticket. Pero 1.5 ang mga bayaran. Ano mo po? Kaya trans passenger man siya. Ano di pinga na? Kalusot naman lang. Kalusot naman siya ba nga makasakay. Charge kayo wa maapil sa buhok. Oo. Ano sa buong. Wala lang. Saan pa sin? Kasi pwede sa kang baol yung atuan day. Kuan ang amuang napalitan sa yuta. Kay bang sa the farm yun at bang. Kana jong kuan pa rin. Nauban na sila sa the farm ng yuta. Pero binuak naman good. Ay, hindi na rin mo. Dili, saka ko ya. Apa saka mo? So, Di ba the farm? Sa kaunan the farm. Oo. Kana bigas bukton. Amuang. hindi ka na pinawag na ito. Ano ba mga kuhan? Napakyaw ta kag sa kinandiero ikaw driver. Mahal ito. Kaya 10,000 ko per head. Ligan din sa Kasi barko. pili ko ang tulong ka zero. Bahati ko kung mga 1/4 sa iyo. Barko niya gikan sila daw wibis man day ron. Mali ay nagriba. Pero dili man daw na. Dili na? Ano ba ito mo dire nga? Food. Iba na ito mo diretso. Mag-anaman may para uma diretso kami din sa yuta. Kaya Mo to magkabalo na. Kaya noon na. Kaya kung mama na mag-browse ng Ay, Sa munisipyo. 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 Okay na rin munisipyo eh. Dapat na mo habal-habal nga kaila. Na may habal-habal nga kaila ba para ma-service to kang baol. Yung lalaki ni doon sa mga niya, kapodo siya. Hindi ako pa ninyo. Kaya ang hindi mo Mailad. kung magkalabal mo good mo. Yung hindi ako makakalabal. Oh. Isa daw. Sige daw yung tulong. Isa ka tong kuan na. Si Rinban. Si Rinban. Basin ba dyan yung Ayun ang badya. last kaya. Wala na ba? Ay, ito pala. Yung pa naman mo. Basi ga igon po na sila kayo na. Di ni taga dinhi. Ayun. Ayun pagalisi. Meron tayong sadyaw yung balitan. Kaya kuwatan mo kayo dito sa baol. For example. Hindi na ka na. 200. Tinatawagin mo. Pero pipalitan na nila eh. Barato po na yun. Kaya lubre naman siya na. Madali. Pila ka years na? Sa yung sisiwan. Dagwa na ron. Hala. Atong nag-alam itong may tingalamin na nagtukulog ba rin. Nasa sol sa inyo ba? Hala. Pero kaya lang sa mama ka, wala bang pag-iipan. Propibaw sila nga, bili lang yun na. Cover sila. Ako, hindi nga may nasuko, mag-day na, wala yung wala na, basta nanang korako. Ingat lang nga, dili lang magsiminto ka in case ganito ang yuta. Dili ba, sakit sa iyo. Sayang. Usi. Okay na po simintoon nila, kalapa nga, pinigbalhin ninyo na ng bahay. For sure. Bakit mga bando? Meron din eh kuan. Ukag na. Kaya nagkasakay po na ito naging hagna, pero tagbilaran, 150. Ako na lang. Basta umota mo kayo, magbahan mo. Pag anda na mo kang 150 yan, 150 na ninyo. Senior citizen na yung sada. Ako po ito yung Kaya dinawa? 35. Ha? 35. 35? Sabaw. Tel, kinuha tel. Isda. Te, thank you tayo, te. Salamat. Balik-balik. Oo, te, bali. Stay ka ha? Isda ka. Isda ko na yung mo boss. Isda ko na. Isda lagi sabaw. Ilan po isda? O gani, isda ko na niya ha. Kung hanag Carly. Wala ba sila? 35. 35? A few moments later. Isda.
Level 5 isda. Ako yatag. Ikaw tindira. Pili paras nanay. Amahaw. Pili at sunas nanay. Nanay sakyanan bito siya. Mamili pa na. Ini kasi nagpatulatin. Sa kawan ba? May kabakuan. Ang rabdad, katula. Matikuan sa una, matapos na buhi, no? Huwag na mga pinili ko. Dahon na, no? Alamin mo. Marami, tama ka kami ka na nyo yan. Aga ko mga pinili ko man ang sulat. Oo. Laban lang mo. Magpili na lagi ko. Ay, magbuwan. Gusto ko ito magbuwan na eh. Nandang ko, buwan. Ang gawa na may buwan na ito. Ano may balik daan sa mga tao na sa buwan. May namin po ka na eh. Bukan na sila. Bukan na sila. Okay. Kung makatambok ng mga naman, kung ibang mga sa kanila nila. Ay, may langit ka. May baon. O, ginagawa. Di, libog mga bata oh. Bitin na say, mabugto na say. Bisay ka naman. Ikuan ni tubig say ari. Ang mga bata oh. Ari say, alis na tubig say. Ari ka rizot. Sakaroy. Ato ko na LB ka rizot. Ato ko na LB. Si Misay ba isang tiil, ipasasos tubig. Itamak ni sa ilong maluwang. Ha? Si. Nana. Say, itamak sa kwan say ba? Uy!
mabugto niyo sa nilas. Bitbit ka na, mabugto na. Magisa ka. Wala ka makalapok na nasa. Jadi sangang bata day. Sangang bata. Anak ni Iwa. Oh, ikaw. Ikaw be. Ikaw. Anak ni Sinen. Agil sa ko man jagi. Man jagi kuan. Man jagi tumab sa tubig, luyag mga bata danig maglapok oy. Video di kate. Ah, Saan mo na mo? vlog. Kita zira. Editan pa man eh. Ito tong ma'am. Sa apelido. Ma'am ko sa grade 1 ng tali. Sa apelido. Ha? Sa apelido. Buha pag mo ko bago man ang ma'am. Lala, dugay ko sa ka. Lah. Nakalaro ka man lagi ko isaw eh. Nakalaro ka man ko isaw eh. Hindi ka tuwa na magsasa, nakadrive mo lagi. Hindi ka naman lagi ko isaw eh. Sama ka? Napasin nila ito, amsa kay babaw. Na, mabugto na yung saya sunday. Kamurang duha ni elementary sa putlong kamday? Kamura? Laki? Ha? Way laki? Magbawan mong mod to? Huli na lagi mo. So kumuskas ka ng niri. Kasi na. Paskus ka ng niri. Hindi ko nagsimpi ng video ko para na ko i-remember. So ko posta tayo lalis mi. Mas misang may Elvira eh. Sa bata ko si Elvira, manghod di mo bitaw ang daw. Ano mo na Ako nag-grade 1 ko sa una. Dito pagbayin ninyo ka na may kanahapit yun. Yung tatay ka ba mangka di ko. Ay di ato lagi tay. Kamay pala si Elvira sa una. Ako ako may grade 1. Ako may kasi din sana no 1. Hindi ba ko ka first honor, grade 2, grade 3. Ano? Okay, third honor ako sa grade 6. Si Amorlina na. Siya muli na. Kurang Siya muli na daga pa. Taga ba si Dina daga pa po. Hindi na nga. Ayo ba? Ilang tiro. Ganito ba na? Si Juan. Medyo Si Dina. medyo nag-budget dito. Kanila. A few moments later. Magdi ko ron og biko. Kanang pinalatik na pag-adi nga biko. Kaya ganihanin sa kakos ibabaw. Sa karang lapo ka. Kaya hapon, singkita mo isang classmate na pagkita ko ngayon sa karon kay pagipas ng mulaga. Ang daga naman pagbalik. Dito ko sila ng liri.
dito sila classmate kan si Elvira 39 years na miwa nagkita karon pa o da pastista da kalbi ko palis pagpista kaya mga busy kagani ha tsaka tawag bisag aklak ko ka na nisaka dito sa babaw sa nag-order daw silang suman nag-orderan kayo ngali ba di ay kay ako nung karide na marajit sinang biko sabi ko nagbaw nun ni sa ugma kaya nakakaabalik sabi ko sa buhol lali mga 39 years nawa ato din sa buhol sa kawang panihanso na marajit sa biko hang kanang pinalatik di na itong tappings kanang biko ko nung pinaraan mga na sa gabi na ron alas 9 na ron gabi yung mga tugan niya pag ulit nagikan sa trabahoan nato ko dito chika-chika pa mi wala mong kumakabidyo kay kasi kagawag sounds kay nangabang man sa dupi kay daming lagi kay mularga na wala naman ko ng apil kay lagyo ang mga amas ilaha ala po kapag rasada ang uwi na naman ko kay asang bikuhan kung mas sa duniya ng ipa bawon nidya asin ko kung sa mularga uma wala nang nagihon karon parang bawon kani si Jabyuda na pud kani isa sa kakapitan sa kuan Lucas Elvira Ayuban Yurid ni Jahang Bana kadang Ilocano jadi kung gakas taban gani ha kay alam mga 59 years ni walang kita iba nang mga classmate nga awa na ay para nini sang biko ha